Bago pa man ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos sa Naga City para inspeksyonin ang programa ng pamahalaan na Oplan Kontra Baha o OKB, abala ang DPWH at iba pang otoridad sa paglilinis ng ilang creek sa lungsod. Isa ang Barangay Concepcion Pequeña sa Naga City sa personal na binisita ng Pangulo at DPWH Secretary Vince Dizon. Matapos ang paglilinis sa ilang creek sa lungsod, ayon sa Solid Waste Management Office o SWMO, aabot sa 50 tonelada ng basura at putik ang nahakot sa lugar. Ang estimate po kanahakot na naman siguro abuto na siguro mga 15 to 20 truckloads na sinahakot. Katumbas po yan kang siguro mga 50 tons na basura. Minimum, palangkaw po ito. Depende po sa... Ganyan, ang ginigibot po, pinatambak mo sa sarong lugar, tagagamitin po itong cover soil. Sayang po kayo ito eh. Pinapatitian mi lang, nasa sarong parte po duman, pag nahali na po si tubig, isasakat mi po ito sa landfill para gamitin mi itong cover soil. Ang cover soil po, iyan si pakahiro takang basura na pantay tanam. Para po dahil na mamarong, kasi po nagdi-decompose na si biodegradable waste, yan po ang nilalaan sa ibabaw. Samantala kung pag-uusapan naman umano ang kalagayan ng landfill sa lungsod, matapos ang ilang trash light sa ibang lugar, safe umano at may mga engineering intervention na ginagawa sa naturang tambakan ng basura. Naisip tayo na posible pero dahil po mangyayari sa ito. Kung dahil po kita naka-sloping, opo, yaon na kita sa second layer, sloping kita. Pero bakong araw ka itong sa Binaliw, Cebu na nakatambak ka na kaya sa malang tao na. Jan Amador, CSN.